May mabuto dito. Sinulog. Suman day isda katong pareha sa kuan bakit gilugso ang isda ganyang silpo na. Oh, okay. Picture na natin. Ala. Sangit. Wala na rin. No, dili ra. Uy, ayaw ko magsigit. Oy na. Fish. Bida mo. Hindi mo. Nagkangkay na kayo ba? Kita itali ko dilaw. Agad ako rande. Magabuana na ako, makauna na dito. Dugay kinawala. Amon sa dito. Gani ka tugyan, ang paso na isda na. Oo, isda. Nagkangkay na ako. Mo gani ako ingon ganina na magkakay-sakay buya naabag yung isda.
Padugay, babe. Ha? Sandali, nag-abot kaya mo nagulato. Ipataas po. Ala, ramana, mau ramana. Lord, magpipilitit man. Gizo. Nah, pasti dito eh, nakasandig na. Di na minggu kayo, naunahan naman. Ha? Dahil Nagpangawi pa man eh. Tidak eh. Una pas nulis datat kayak nakadikit sa patron. Mexican mo na. Deh, ato na po dito, mato dito. Ibukan na sa kaming talingan ng magsusana.
sa video. Bato. Ay, dinibasa na din. Ino, dinibasa na din. Kaniyo, kaniyo. Kaniyo, ano eh? Ikot.
kuan ba? Ay, kurang naka-kuan ba rin ba? Nakahagdan ba? Ang permission ba? Permission. Babay-babay budak. Tengok.
diri mi saon. Katulad ako kuwan ko lang nakasabay pero kalimot ako mag-stand pa ko. Oh, dahil suwad eh. Balay nila, kaway-kaway. Ay para ilang kapil mo man yata to? Pilihan nila. Para malandungan ka ba? Kanang naitangki sa kuan. Chill. Na.
tugno man nagdili sa para. Tambak na kay Silagan kay Basig ko ada. Pagmata na ito, bakit ito naman nagdalit na ito. Kaya nga rin ako ng cellphone ko ino. Kanaog lagi tatanan lagi. Hindi na basta. Sakay yung tubig ba?